Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis sa buong Pilipinas ngayong araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Pebrero 9 hanggang 11, 2023. Dito po ang ating Tagalog Filipino version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at Naga College Foundation Typhoon Preparedness Center. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. At nakita po natin na nandyan pa rin yung hanging hilagang silangan o yung mahinang amihan sa malaking bahagi po ng Kabikulan, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago at silangan bagay po kasama po ang hilagang Mindanao. So magkakaroon po ito ng hangin mula sa hilagang silangan na hindi lalampas ng 40 kph. At ang mga ulan ay hindi gaano. May mga passing showers pa rin mula sa na matatagpuan dito sa may silangan bahagi po ng ating kapuluan dito sa mga affected areas. Yun din po, may mga possible mga thunderstorms lalo na sa hapon ng gabi dito po sa Mindanao at Visayas. At meron tayong shear line dito, napakalayo. Hindi naman po ito makaka-affecto sa ating bansa. At meron tayong near equatorial trough, elongated area of low pressure na medyo may nagpo-form po ditong baka mamuong circular low pressure system. So babantayin po natin yan in the coming days. At so ang risk of flooding and landslides ay mababa. So wala tayong dapat ikabahala. Magdala lang po kayo ng mga payong at kapote kapag may mga showers po na dadaan sa mga affected areas nitong mahinang amihan. At tandaan po ninyo, hindi pa po tapos ang amihan. Nikakulang po tayo ng break. Usually mga break, mga 1 to 2 weeks po yan. And based sa forecast na yon mula sa mga global models, after Valentine's, babalik po ang amihan at maafektuhan na naman po ang Luzon at Visayas. So may mga possible mga shear lines naman po dyan within that amihan na magbibigay po ng mga ulan, lalo na po sa Visayas at Mindanao. Meron din mga ulan na inaasahan po sa Kabikulan but hindi masyadong kalakasan. Okay? Mga light showers lamang pagbalik nitong amihan. Tandaan natin ang amihan ay hanggang March 15 o katapusan ng Marso. So we will observe that situation. Now, ito yung ating fast animation. So nakikita po natin na ito yung area ng near equatorial trough na posibleng may mag-form na shallow LPA within the next few days, lalo na yung weekend. But hindi naman po ito inaasahan na magiging bagyo. Although ang forecast ng global tropics hazard ay kakaroon po ng tropical cyclone formation, but again, nasa less than 30% or 20% ang probability. So huwag tayong mag-worry. Hindi naman po siya mag-intensify. And ito po yung zoom in satellite animation. So nakikita po natin itong mga low-level clouds ay mula sa hilagang silangan. So meron po tayong mahinang amihan. Ito naman pong mapuputing ulap. Ito po yung mga mid-level to high-level clouds at nakita ninyo ibang direction ang galing ang hangin mula sa silangan at timog silangan at nagbubuhog po sila sa hilagang kanluran, that direction. So, nagkakaroon po ng convergence sa low level. Kaya may mga pag-ulan rin magaganap dito po sa may Visayas at Mindanao na yung hapon. Dito rin sa Bicol, na po sa may coastal waters or coastal areas ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Cam Norte, and Catanduanes. Okay? So far, okay naman po ang panahon. Medyo hindi masyadong mainit, mapresko, at mag-enjoy po tayo sa ganitong klaseng weather conditions. At punta na natin yung pinaka-latest windy.com wind at pressure forecast from European model, valid for the next 3 days hanggang linggo, and extend natin ito hanggang isa pang linggo for up to 10 days. So bukas ng hapon, inaasahan pa rin po ang mahinang amihan dito po sa Visayas, Bicol, Mimaropa at Mindanao kasama ang Sulu Archipelago. At gayon din po sa Sabado, Linggo ay patuloy pa rin yung mahinang amihan. Now, i-move forward natin sa Valentine's Day. Yung mga magda-date dyan, okay naman po ang weather. Medyo konting hangin mula sa hilagat, na hilagang silangan. Mahinang amihan pa rin. At meron ditong nag-form na
possible shallow LPA but hindi po siya fully organized. And then take note, sa February 14, meron po tayong bagong surge ng amihan dahil may malakas na high pressure na yun nag-form. May malakas na high pressure na mag-form sa may Central China. And ang Taiwan at Batanes Group ay posibleng magkakaroon ng pagbaba ng magkakaroon ng malakas na hangin mula sa amihan. So expect cooler conditions. And then sa Miyerkules ng umaga, February 15, makaka-apekto na po yung amihan sa dulong hilagang Luzon at silangan bahagi po ng Central Luzon kasama po ang Bicol Region at northernmost part of Sulu Archipelago, Amanpulo, Pamalican Islands. So meron po silang hanging amihan. Miyerkules ng hapon, February 15, ayan po, medyo lalakas ang hangin mula 30 hanggang 50 kph sa Kabikulan. Lalo po ang coastal waters, magiging moderate to rough na naman po at panganib sa mga lilit na sasakyang pangdagat. So magkakaroon ng gale warning po yan. So February 16, nandyan pa rin yung amihan sa Luzon and the Bicol Region hanggang Visayas at Sulu Archipelago. Tuloy-tuloy po yan hanggang February 18. So baka magsuot na naman tayong sweater kung malamig po ang ating temperatura. At mapresko po ang panahon na yan. Okay? Now, pagdating sa ulan, ito po yung forecast for the next 3 days hanggang Sabado at Linggo. Bukas po ng Biyernes ay nandyan pa rin po yung mahinang amihan. May mga light showers po sa Bicol, Quezon, dito rin po sa may western at southern Mindanao, may mga thunderstorms. Sa Saturday, same pa rin, may mga light showers na inaasahan sa Visayas at Mindanao. Sa Linggo, may mga possible thunderstorms na mabubuo sa may Mindanao. So, mga kababayan natin sa Mindanao, magdala kayong payong at kapote, lalo na po sa may Caraga region at Davao region as well. Move natin sa Monday, yan, may mga thunderstorms na naman po sa Visayas at Mindanao dahil sa converging winds ng amihan o mahinang amihan at yung easterly wind flow dito sa may south of Mindanao. Valentine's Day, yan, may mga ulan po sa Mindanao, Visayas at Kabikulan. Pero mga light showers lamang po sa Kabikulan. Okay, and then, so dyan muna natin itatapos ang ating update sa ulan. And kung titignan natin yung rainfall accumulation forecast for the next 3 days, okay, ang focus ng rainfall ay nandito po sa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao sa may Caraga region. So, nandyan po ang focus ng mga rains and thunderstorms dahil po sa converging winds ng amihan at possible light easterly winds dito sa may Eastern Mindanao. So, nagkakaroon po yan ng mga ulan. Tandaan natin na sa La Nina po tayo. Although, hinihintay natin yung latest update. Probably by next week, may bagong update na po sa La Nina and mababalita ko sa inyo kung anong latest niyan. Okay, so yan po ang forecast ng rainfall accumulation. Yung mga nagtatanong kung anong ulan sa pagbalik ng amihan, yan po, magkakaroon possible shear line sa may Visayas at Mindanao, Eastern Mindanao, so, dito sa may eastern sections ng Mindanao. Thursday, yan, may mga showers din sa Kabikulan, Eastern Luzon. Mas malakas ang ulan dito sa may southern Palawan. Friday, February 17, Eastern Visayas, possible shear line. Ito po yung shear line, kita po natin. So, posibleng may mga ulan po dyan. Magbabago pa po yan. So, by next week, lalo na sa Monday or Tuesday, may pinaka-latest tayong information yan kung ano magiging rainfall forecast sa ating bansa. February 18, may mga ulan pong magaganap po sa Visayas, possible shear line or converging winds ng amihan. So, dyan po yan sa Visayas, February 18. Magbabago pa po yan. So, by next week, may update tayo niyan. At bago tayong paalam, itong latest Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center, valid for 2 to 3 weeks. So, sa week 2, valid February 15 to February 21st, ang Pilipinas, lalo na po ang Visayas, Palawan, at Northern Mindanao ay magkakaroon po ng above average rainfall of more than 65%.
the rest of the Philippine Islands except Ilocos Region and Cagayan Valley ay more than 50% ang above average rainfall. While ito pong area po ng Visayas, Bicol, Northern Mindanao ay magkakaroon ng more than 20% of possible tropical cyclone formation but i-erase po. Okay. So napakababa po ang probability niyan, more than 20%. So, hindi po tayong dapat magkabahala niyan. Okay? Nothing to worry. Now, on weekly, valid February 22 to February 28, ang Pilipinas, except Central and Northern Luzon, ay magkakaroon pa rin ng above average rainfall of more than 50%, more than 65% ang ulan dito po sa may Visayas because of possible amihan, shear line, easterlies. So, yan yung mga weather systems na nagkakos ng mga thunderstorms at ulan. Kaya medyo mataas ang porsyento ng mga ulan sa Pilipinas. Lalong-lalo na nasa La Linya pa po tayo. Okay. So, dyan muna natin itatapos ang ating update. By next week, meron tayong update sa La Nina. So, malalaman natin kung pahina na siya, kung what's in store for the next 6 months. Again, ito si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel.